Hello guys! Welcome muli sa Noah's Garage. So ang tatalakayin ko kung papaano mag-test, no? At mag-replace ng inyong engine coolant temperature sensor, no? Kung hindi nyo alam, ang engine coolant temperature sensor ay para ma-detect ng inyong ECU kung nasa tamang temperatura ba ang inyong coolant, no? Kasi maraming factors ang pwedeng mangyari, negative factors na pwedeng mangyari sa inyong engine kapag kapalyado ang inyong engine coolant sensor, ano. So tatalakayin ko 'yan sa susunod na video natin, yung mga factors o effects, bad effects ng isang faulty engine coolant sensor. Ngayon, bakit ba tatalakayin ko yung coolant sensor na yan, yung engine coolant sensor? Unang-una guys, so siguro na kung avid viewer ko kayo, na panood nyo dati yung aking fan clutch silicone oil refill video, no? Nag-refill tayo ng fan clutch na ito. Nirefill natin yan kasi nagkaroon ako ng overheating nung bumiyahe ako ng Tagaytay, siguro 2 months ago. So ayos na, akala ko yun ang yung solusyon kasi matagal na hindi nag-overheat ang sasakyan ko. Recently, punta ako ng Valenzuela 2 weeks ago. Nung pag-uwi ko, nagulat ako na yung temperature gauge ko for example, ito yung normal na nasa gitna. Nandito siya, no? Nasa huling guhit na siya bago mag-high, no? Mag-overheat talaga. Pero ang pinagtataka ko, yung gauge niya, pag ganon-ganon, ano? Pagka humihinto ako, bumababa siya. Yan. So, isa yun sa symptom ng bad faulty engine coolant sensor. Pero ang sabi ng mekaniko na gumawa nito ng aking fan clutch, no, nag-refill ng fan clutch, kapag daw uminit pa yon, ang papalitan na ay yung ating thermostat, which is nandito sa left side ng engine. So yun talaga ang gagawin ko susunod. Pero titingnan muna natin yung engine coolant sensor natin kung bad na siya, no. So napanood nyo rin, no guys, yung aking pag-test ng aking OBD scanner sa last video ko. So nakita nyo nung niscan natin itong Montero Sports ay okay naman siya, no? Wala siyang faulty codes, no? Wala siyang error code. So ibig sabihin, okay yung ating engine coolant sensor, no? Meron siyang kuryente kasi nadidetect pa siya ng system. Pero i-check pa rin natin siya, no? Kung talagang gumagana siya. Kasi maganda na bago natin palitan yung thermostat, ma-check din natin yung engine coolant sensor niya kasi gumaganon hindi maganda yung temperature gauge, taas baba siya. So bago pa masira yung head gasket natin, agapan natin, ano. Okay guys, so kung first time niyo dito sa aking channel, pakisuyo na mag-subscribe kayo. Okay? Okay guys, nandito ngayon tayo sa ating engine, ano. So, ang number one problem natin, kung saan nakalocate, no? Kung saan natin makikita yung engine coolant sensor na iyon, ano. So, ayon sa aking research, no, it is either na katabi ng housing ng thermostat, pero ang nakita natin dito, andito kasi yung thermostat. So, kung dali lang. Kung nakikita ba niyo yan? Basta sa Montero, nasa dulo siya ng lower hose housing. Ayun, no? Kita nyo ba? Yan. So, marami kasing mga pipe dito, no? Na nakaharang. Pero yan ang thermostat housing. Usually, katabi niyan yung engine coolant temperature sensor. Pero sa part na ito, wala akong makita na sensor dyan, no? So, tingin natin dito sa kabila. Pagdating dito sa kabila, tinanggal ko na guys yung baterya, no? Ang titignan nyo naman, tong upper hose ng radiator. So, ito siya, no? So, yan siya.
So, susundan natin yan. Lapag muna natin tong flashlight natin. Yan. So, ito yun. Ito yung lower hose. Yan. Kadalasan, yung engine temperature sensor, coolant temperature sensor na yan, ay nandito sa metal na yan, sa aluminum na yan. No? Pagka wala kayong nakita dyan, sundan nyo lang yan. Yan yung dinadaanan ng coolant. Okay? Yan yung dinadaanan ng coolant, guys. No? So, makita natin na meron siyang ito. Most likely, ito ang ating coolant temperature sensor. Okay? So, hindi ko kasi siya mahanap sa Google kahit na mag-image search ako. Walang information kung nasaan ang engine coolant sensor ng Montero Sport Gen 2, no? 4D56, no? So, ang hula ko ay ito, no? So, yan yung babaklasin natin. Itetest natin yan, i-diagnose natin yan kung okay pa yung sensor na yan. So, comment nyo sa baba kung mali itong itetest natin, kung hindi ito ang engine coolant sensor, no? Para matulungan natin ang isa't isa, no? Ayan. Matulungan natin yung ating community. Ayan. So, ano ba ang kailangan natin para mabaklas yan, no? So, ito yung mga kailangan natin, guys. Yan, ito lang yung kailangan natin, guys. So, ito 10mm tsaka 12mm, no, na wrench. Ito yung pangtanggal ng baterya. So, tinanggal ko na yung baterya. So, kailangan nyo yan. Tapos, ang pinakailangan natin para matanggal yung coolant sensor na yan, engine coolant sensor, ay itong deep socket, no? 19mm. Ayan. So, napanood nyo yung mga tools, no? Best tools para sa mga DIY geek, no? Meron akong ganun na mga dapat meron kayo kung mahilig kayo mag-DIY sa sasakyan ninyo. Na-mention ko doon na dapat meron kayong mga deep socket, no? Iba kasi yung mga regular socket, maliit yun. Ito, deep socket siya. No, mamaya papakita ko sa inyo kung bakit kailangan nyo ng deep socket, no? Tsaka syempre extension at yung ating favorite na wrench. Okay? So pag diagnose, ang kailangan natin ay yung multi-tester natin, no? Yung multimeter na tinatawag. Okay? So baklasin muna natin tapos i-test natin maya-maya. Okay? Okay guys, so nandito ngayon tayo ulit sa engine natin. Tinanggal ko na yung baterya, nandito yung baterya, no? So makikita nyo dyan na napakaraming mga wires, no? Siyempre, ang una natin gagawin dyan ay tanggalin yung mga wires na yan, no? Yung mga nakaharang dun sa ating engine coolant sensor. So, tanggalin muna natin to. Pindutin nyo lang ito tapos pull. Yan. Tanggalin na natin to. Itong ating wire ng coolant sensor natin. So, pipinch nyo lang ito. Siyempre, ganyan lang naman yung mga, ayan, tanggal na. Ganyan lang naman ang mga clip na ito, eh. Yan. Tapos, ito yung ating 19-inch na deep socket. Makita nyo, sakto yan. Yun, diba? So, lagyan natin na extension. Tapos buksan natin. So, may kaunting lalabas na coolant dito, ano. So, konti lang naman. So, okay lang 'yun, ano. Kaya pagka gagawa kayo dito sa engine coolant sensor ninyo, mas maganda na malamig yung makina para yung lahat ng coolant nasa baba. Okay? Counterclockwise. Mahigpit. So itong gamitin natin guys, medyo mahaba to. Yun.
Yun. Inalaglag na kulang. Okay guys, ito ang ating coolant temperature sensor. Yan. So, kung ang sasakyan niyo may error code na P0115, 117, 118, yan, may kinalaman yan dito sa coolant temperature sensor. Okay, so para i-test ito, kailangan natin yung ng multimeter o multi-tester. Test natin yung ating sensor, no? So, ang gagawin natin, resistance test, no? So, set nyo sa kilo ohms, no? Ayan, sa kilo ohms. Okay? Yung omega sign, okay? Hindi sa voltage, no? Sa kilo ohms. So, para matest yan, so meron tayong negative, di ba? Tsaka positive probe. Nakita nyo itong sensor, meron siyang dalawang pin sa loob, no? So, ilalagay lang natin itong probe doon sa mga pin na yun. Kahit magkabaliktad, okay lang. So, tingnan natin yung reading, ano? Yan. So, 3 kilo ohms, no? Usually, mga 2 to 3 kilo ohms yan. Okay? Yan, 3 kilo ohms. Okay? So, para matest kung gumagana ang ating sensor, no? Itong sensor na ito. So, kailangan niya mainitan. So, maraming options kung paano gawin yan. Yung iba, nilulubog ito sa kumukulong tubig, no? Sa mainit na tubig para makita kung gumagana yung sensor niya. So, tayo, hindi natin pahirapan ng sarili natin. Gagamit lang tayo ng blower, no? Yung sa buhok. Ayan. Ito yung blower ko, no? Ayan. Ayan. Blower pala ng misis ko. Ayan. Ito. Okay? So, tignan nyo yung yung reading, kapag bumababa, nag-iiba yung reading ng multimeter natin. Ibig sabihin gumagana pa ang ating sensor. Okay? Yan, 2.6, 2.5. Yan, basta't pagka nagbabago siya, okay pa yung ating sensor. 2.4, bababa, no? Yan. So, nakita natin na okay pa yung ating sensor. 2.3 kilo ohms. Bababa pa yan. 2.2. 2.1. So, nakita natin na working pa yung ating sensor. So, kung ang sa inyo ay hindi bumababa yan, no? Ibig sabihin, blown out na, no? Blown out yung sira na ang inyong sensor, no? Ang inyong engine coolant sensor. So, ganun lang mag-diagnose, mag-test ng inyong coolant sensor, guys, no? So, kung sira yun sa inyo, palitan nyo na, no? Pwede kayong bumili sa mga auto shop ng mga ganitong parts. Alam ko, Bosch may ganito eh. Yung Bosch na brand. Yan. So, ang akin, okay pa. Alright? So, balik na natin ito doon sa ating engine. Okay guys, so ibabalik na natin ang ating engine coolant sensor. Okay? So, sasalpak lang natin doon sa pinagkuhanan natin, no? In reverse lang. Okay guys? Pero, ang gagawin natin dito, hindi masyadong maikpit, no? Kasi baka masira natin yung thread. Tsaka, huwag nyong lalagyan ng thread locker to, no? Kasi pag nilagyan nyo ng thread locker, baka naman mapunta dun sa coolant, no? Yung liquid na yun, okay? So, huwag nyo lalagyan ng thread locker. Okay? So, tamang higpit lang. Yan, mahigpit na. So, isang turn na lang. Yun. Ayos na yun. So, punasan natin.
Tingnan natin kung may leak. Ito yung tissue. So, wala siyang leak, no? Okay, so wala siyang leak. Okay, so ibalik na natin itong mga tinanggal natin, ano. So ito yung sa coolant sensor. Kung narinig nyo yung click, okay na, no. Ito naman yung isa. Alright. So nakita natin na okay pa yung ating engine coolant sensor. Lagi nyo i-check yan, no, baka meron siyang leak. Okay, kung may leak, higpitan lang ninyo. So yung mga natapon na coolant, wala pa naman sigurong 500 ml yun, no? So ihigop na lang yun dun sa radiator. Madali lang naman mag-top up ng coolant. So malamang na ang ating papalitan ay yung ating thermostat. So abangan nyo yun guys, no? Yung ating thermostat replacement. Okay guys? Okay, so start natin yung makina, no? Alright guys, no? So wala naman nangyari sa ating engine. Binaklas lang natin yung engine coolant sensor, tapos binalik natin. So wala naman nag-error sa ating dashboard. So babantayan ko na lang yung pinagkabitan ng sensor, baka may leak pa para mahigpitan ko. So yung coolant na natanggal, na natapon, madali na lang yun, natatapak ko na lang yun. So ganun lang guys, no? Ganun lang check, ganun lang mag-test, diagnose ng inyong engine coolant temperature sensor, no? Kung may problema kayo sa overheating, yan ang isa sa mga i-check nyo, no guys? So kung natuto kayo sa video ito, nagustuhan ninyo, pakisuyo na i-like ito, no? I-like ito, mag-subscribe kayo, ganun din, pakisuyo na pakiclick yung bell icon. Maraming salamat sa panonood guys, sa ulitin.